Pag madaming centipedes or even yung earthworm, ito yung gamit nila. Amazing here is when I learned the price. So, maliit pa daw to before. So, medyo ganito pa siguro. Ito, 60,000 siya. My goodness, 60,000. And ito na siya ngayon. Nag-anak siya ng madami. And that huge one over there, na makikita nyo, yung isang nakatayo dyan na mataba. My goodness. Hindi lang basta-basta. Super madaming babies. Tingnan nyo. Hey guys, welcome back to another PLANTZILLA video, and for today's vlog, this is the part 2 of the Dumaluan Beach Resort or Marilu Beach Resort na tour. So ipapakita ko sa inyo, this is the new space that they have. They still have the net in here kasi wala pong kahoy dito, so nothing can cover the plants. So kaya meron silang malaking net, and super to guys, super grabe ng coverage nito kasi when you enter talaga, hindi talaga mainit sa loob. So, ito, look at the black velvet, guys. Look at the black velvet. Super ganda. And ito, there is a philodendron as well na hindi ko masyadong kilala. So, do you know this? Parang kamukha ito nung napakita ko kaninang Mexica. So, if you are familiar, ito siya. And they have another here. So, ayan, ito. They have a golden violin. They have a lot of Thai sunrise here. So, eto, madami talaga sila ang dilagay pa sa pole. Kamukha lang siya ng lemon lime, pero meron siyang mga patches dito sa leaves. So, ito yung expensive version ng lemon lime, Philodendron lemon lime. Ito yung mga Thai sunrise, but they are labeling it as Thai gold. Pero parang yun lang din sila. So, ayan, you'll be able to see the real name na nakalagay. Meron talagang mga tag. So, eto din yung mga pole nila. Nagaganda, guys. So, let's try to get in. And they really have a lot of billetes here. So, they're already potted. And most of the billetes, guys, alam naman natin na kapag lumalaki sila, talagang nilalagyan sila ng braces. So, this is how they put their braces para tumayo sila, para upright yung pagtubo. And they have huge ones here as well. Meron kasing mother billete dito na nakita ko. And a beautiful variegated na golden pina or the jungle fever. They have it here. Maraming mga aglonemas dito, guys. So, you'll be able to see them. Ito is a Philodendron melanonii. So, ayan. Maliit pa siya. So, nakalagay siya dito sa ibabaw. So, super sturdy naman ang pinaglalagyan. So, there's nothing to worry. There's one beautiful aglonema here. So, I do not know if this is Anyamani, but for those of you who are experts when it comes to aglonemas, please do comment it down below. They really have a lot here. Maraming mga pink dito. So, ayan, merong mga variegated alocaceous as well na malalaki. And, hindi lang basta-basta. Super madaming babies. Tingnan nyo. Marami ng babies. This is what's beautiful when it comes to the variegated alocasia, guys. Kasi naglalabas siya ng maraming babies. For this one, na malaki yung pot, ayan, maraming pinagtutubuan yung mga babies niya. And maraming mga dahon ng acacia, guys. So, as what I have told you, na yung mga acacia talaga can help your plants. So, itong mga acacia na hindi pa nabubulok, they can help in the aeration. Pero, for sure, dyan sa ilalim, maraming bulok na acacia leaves. They also have Gigantium Blizzard, guys. So, ito sila, mga Gigantium Blizzard, itong mga nandito. So, as you can see, hindi lang iisa talaga. They have a lot for each variety. So, ayan. And for those of you na ipapakita ko sa inyo, you almost have the same problem. Ito yung parang, yata to, silver patty. But if iba yung tawag nyo, pwede nyo namang i-comment para malaman ko din. For those of you na pare-pareho ng problema, tingnan nyo. So, ayan. I really don't like this in my own opinion. Pero, it's really up to you guys kung okay lang din sa inyo. Para kasi dito, malaki naman yung pot niya. So, hindi talaga ganun ka affected yung plant. Kasi super laki na ng variegated alocasia nila. So, ayan. Malaki na siya. So, malaki na din yung stem. Kaya nag-hold na siya ng madaming dahon. They have varieties of syngoniums here as well. So, ito madami sila. Ito yung mga variegated na lime fiddle or the philodendron lime fiddle or the golden dragon. Meron kami nito pero maliit pa. They really have a lot of syngoniums here. So, tingnan nyo yung mga pink nila. Ayan, eto meron akong isa na hindi kilala dito. What's this? Meron siyang parang
red yung back niya. Back part. Marami, sobrang dami ng mga syngoniums nila dito, guys. Iba-iba yung variety. And there are beautiful aglaonemas there. So, since madami talaga yung pangalan ng mga red na aglaonemas, hindi lang basta saksum jaipong kasi meron na mga red ruby, mga ganon. So, hindi ko na siya maniname for you kasi baka magkamali na naman ako. So, ayan. Basta madami sila and super lush. So, for sure, sobrang expensive niyan. And yung highlight ng part na to ng garden is this part, guys. So, as you can see, sobrang dami ng cobra fern na hindi lang iisa. So, they have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 huge pots of cobra fern. So, I'll just turn on the flash so you'll be able to see. Kasi medyo hapon na, so hindi nyo na sila makikita ng buo. But, 7 na malalaking pots plus a lot of shoots here na nandito sa ilalim. Nasaan ba? Ito guys, ito, makikita nyo. Mukha siyang mga weeds pero ano sila, mga shoots ng cobra fern. Ganito pa talaga pag babies pa, hindi pa naglulukot-lukot yung leaves. Pero pag lalaki na, ayan. Kasi baka merong magbenta sa inyo tapos sabihin nyo, scam kasi hindi pa siya naglulukot-lukot. So, ganito pa talaga yung itsura kapag maliliit pa. And in the long run, magiging ganito yung mga dahon niya. Super ganda talaga. Tingnan nyo yung itsura ng dahon. So, ayan. For sure, hindi basta-basta yung price nito. Kasi, super laki na nga. Super malalaki. So, mahal na nga to. What more kung ito yung mga size. So, ayan. Super ganda talaga. And they have dwarf Phytonias as well. So, ito yung mga dwarf Phytonias nila, guys. So, ayan. In one pot, parang nagko-crawl. Sobrang dami. So, ito, puro naman Monstera Peru. Hindi pa nakalagay sa pole. And meron ding mga painted ladies. So, ayan. Sobrang dami. So, ano pa lang to? Isa pang side. So, doon yung mga cobra fern. And then, dito yung iba't ibang uri ng mga philodendrons. Meron pang iba na nandito. Na-turn on ko na yung flash. Kanina kasi hindi ko siya ma-turn on. Pero ito yung mga moonlights na merong mga philodendron moonlight na area. Ito naman yung mga philodendron birkin that are arranged according to their size. So, ito, merong isa na nag-revert dito. Yung kulay niya, pure green na lang instead of having pinstripes na ganito. Pero meron namang maganda dito na ano, parang almost white na nga yung stripes niya. So, eto, madami ding maliliit na dwarf red Congo dito. So, syempre maliit kasi dwarf naman na red Congo. And the pink Congos are here. So, they are arranged as well. Puro pink Congos dun nandito, guys. Makikita nyo. Yung mga bagong leaves niya, eto yung mga pink. And merong nagba-variegate sa mga old ones na, mga old leaves nila. So, it's really up to you if you are into pink Congo. So, you may try looking for some. Pero, if you wanna buy, I do not know if they are for sale. Yung mga nandito. And, eto guys, this is purely a hobby daw. So, hobby lang to ni ma'am. Kasi, syempre, mayaman naman. So, kayang bilhin lahat. So, eto, merong ano dito, oh. Merong Monstera Peru na hindi pa nilagay sa pole, and merong mga painted ladies as well. So, kanina, I tried to show you the Anthurium Black Marie, pero medyo madilim siya. Ngayon, papakita ko siya sa inyo with flash. And ito yung sinasabi ko na mother type siya kasi meron siyang bunga na ganito. Kasi kapag babies pa or maliliit pa yung mga anthuriums nyo, payat pa din yung mga bunga or mga flowers nila, and hindi pa yon magagamit for propagation. So, pwede niyo siyang kunin para hindi papayat yung plants niyo. Pero ito, kasi sobrang matured na niya and meron na siyang mga seeds na ganyan. So, ito, magagamit niyo siya for propagation. So, you really have to wait bago malaglag yung mga seeds or kapag meron nang nalaglag. So, that's an indication that you can use it na. So, tingnan nyo. Ito. So, ayan. Meron ng ganyan. Dati, parang ang creepy naman ng ng flower niya. Pero ano pala siya, seeds pala. So, ito, they are usually calling it green emerald. Ayan. I'll try to show it to you. Hindi siya magpo-focus eh. I do not know. So, ayan. Okay na. So, ito, but there are people who are calling it green imperial. So, ito yung mga malalaki, but they have a lot of babies. So, yung mga babies nila, makikita natin
na nandito, guys. So, medyo madilim na kasi. So, I'm just trying to turn on the flash. You'll be able to see. Ayan, sobrang dami nila. As in, sobrang dami. Hindi lang basta madami. Sobrang dami. So, they really invested a lot for their plants, guys. And merong mga variegated alocasia dito na maliliit pa. Kasi meron nga silang alocasias na malalaki. And yun yung mga nagkakaroon ng baby. So, ito ba yung humalumina na bronze maiden? So, ayan. Or the emerald gem. Hindi ko na naman sila ma-identify. So, ito yung mga hostas, guys. So, I'll just show you the name. So, you can really tell that ito talaga yung pangalang nakalagay. So, ayan. Merong silum doon. Dun sa area na yon. And then, ito naman yung mga baby na silum, guys. Ito yung itsura ng mga baby na silum. Yung silum kasi, tinutubuan sila ng shoots. Kahit hindi pa, no? Proven and tested. Kasi nakita ko talaga na merong tumutubo na shoots kahit hindi pa sila ine-effort na i-cut or i-propagate. Ito naman, since madami sila or meron silang malalaking mother ng variegated alocasia, the babies are being removed from the mother plant and then nilalagay sa pot. Ito, lumaki na sila. Ayan, madami sila dito. And ito yung mga usually called as secret pocket. Caladium yata to. Tapos ito, madami din sila dito sa area na to, guys. Ayan, super dami. So, these are the plants that they have in this area. So, bagong area to, guys, and wala to before. So, ayan, lalapitan ulit natin yung mga cobra fir na medyo maliwanag na para you can see it well. So, ito siya. Medyo madilim na version kasi paggabi na nga, parang it's almost 6 p.m. na nga. So, ayan, lalabas na tayo. Medyo maliwanag pa naman dito sa labas. And let's go out kasi I believe napakita ko na sa inyo tong area na to. And thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. Please don't forget to like and subscribe. If you are going through the same problem, eto yung ginagamit nila sa pagtitreat, especially ng mga madaming centipedes. Centipedes pa yung tawag nun, or even yung mga earthworms. So, meron namang directions dito on how you can use it. Nilalagay lang nila to sa lupa para mamatay. So, this is also a type of pesticide. Guys, napakita ko na sa inyo tong area na to before. Medyo madilim na nga, so naka-turn on na yung flash. But what's amazing here is when I learned the price. So, maliit pa daw to before. So, medyo ganito pa siguro. Eto, 60,000 siya. My goodness, 60,000. And ito na siya ngayon. Nag-anak siya ng madami. And that huge one over there, na makikita nyo, yung isang nakatayo dyan na mataba, 99,000 po. My goodness. So, ito mga golden barrel na makikita nyo dito, mamahal pala talaga. 60,000, 99,000. So, imagine nyo na lang. Dito sa area na to pa lang, my God, makakabili ka na ng mga motor. Ayan, motor talaga. Tapos, mamahal pala ng mga ganito. My goodness. So, hapon na talaga. Medyo magdidilim na. Pero, super ganda ng area dito. Ayan, makikita nyo. So, ito, madaming plants na super beautiful. Ayan, I'm so happy that we were able to get in. So, swerte na talaga yung araw na nakapagpaalam kami na makapasok dito. Ayun.